warahmatullahi wabarakatuh. Ya dete ni amin tumai butin saloa ni tayang saloa ni binasai nampak kini ujung borikku dicampak pak rasanganku nakupadragi yang kindera sa limangkong ibu dirurunga biar tumay sangka masabana ni malema pole ribija pamanakan lari andron bijabat tu manggena randu ngasa natin ni ngasa mo pamaina pamain bayi ni rambat tu bajit todo lugatui salo magoan na kuminasay magasungo na puting kutijagi ko matene manatang kinapuchuno tini ang ngasing luaran na tampara kaluarangan naman mo tinggi na bawa karay tinggi ang batawan mo labuan ng rijawa labuan ang umuruno bukape ang magoan na buntis sumangano magalaya bukiyang kapagapalit tumuno ng pasalaya wale ang magoan na mabajika bungabungan na tamalatea mo chinikan na Kosen na kanalariya kita bunting kulamungan kutitena rito kaku ang guru ni paladangku dari maligang tiroku ikaw itong pasalan na bunting ang kantil ginuhan na ano itong pasalan mga layak po na susunod pasalan ang irangang kurap po na ang tama mo kumain na bunting ni Belana matuwang ka masamaseno iparang kasyasino sa ribantang matunano nagupayang pamawan na buntir ditang para permadani na ngayon nabi na pujiya Allah Ta'ala na nakana mo milor na din buntir benea apa gichinigi rin nagkiray inagkilele nagkikauli inagkikaroga nagkichani simbolengku na nakana po nagkilor na din buntir buranea manalele manakoli manachani simbolengku tinti matangku talabusan pangmaingku na nakana po nagkilor na din buntir benea siga nutuho magito pinagkistasala boleh tina mo antu karena malolok na nakana mo po ng ilutan ng putin buranea o ati ikabi balay na atingku ramatana matangku gelo-gelo na pagkainku manabat ati malangasi bunting at magpange wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.